and today guys, we're here at Busay Mountain Getaway because today kay mag-staycation me with the rest of the province team. Gitgit kayo. Hello guys! Tara guys, mag-check-in na ta. So, upon entering guys, kay i-check nila ang temperature sa mga guests, and you also need to write your name for contact tracing. Ano siya? Alright mga guys, so we're now here at Busay Mountain Getaway, and for every travel vlog, na-should tayo pa room tour, so let's go! So we're here guys sa ilahang living room. So sa living room na dali gamay na couch, and there's a TV. Look at that. And hopefully ang ilahang wifi dali kay gusto gra kay para maka-Netflix ta. The other room guys kay na siya upat ka bed. So bunk bed siya, and it's air conditioned. So ang maka-occupy ani na room kay mga 5 to 6. Kaya duha may maka-occupy ani dali lang. This is the master's bedroom. So there's a queen size bed, and then aircon maghapon siya. And then look at this guys. Bathroom nila guys kay dako kaayo. Duha ka sink, and then there's a shower, hot and cold. Dako kayo. Dako kayo lahang bathroom. Nasa day TV lang master's bedroom guys. Gamay ra siya. And then ay mga magazine. Pero who reads magazine nowadays? Netflix na ba na yun? Internet na lang ko ng kung ba? Like kung ganahan ka mag... Basta ano yun. Then natin siya yung mga dream catchers ano. And ang bed kay comfy naman sa ng bed. Na siya ay jacuzzi. Look at that! The jacuzzi. Bathtub na gamay. May table dere na pwede mo maka-chill sa mga friends and family. Kung ganahan ka mag-workout, mga boys nila, yung ganahan ma-skip ilahang gym. So, pwede kayo dere. And then there's a billiard. So, igbaw na yan guys na Airbnb kayo. Nadidiri katanan. So, kung ganahan mo magluto dire, pwede rin magluto. Pero kung hindi mo ganahan magluto, so nara siya restaurant sa Igbaw. Lightning strikes by my window. Hits my chest right in the morning. Hey guys! So, naka-check-in kami diri sa Busay Mountain Getaway. So, ang ilang check-in diri guys is 2 PM ang check-out kay 10 AM. So, ang rate din nila diri guys is nasa mga around 4,000 to 6,000 depending kung unsa kadako ang inyong group na mo occupy ani. But ang maximum na capacity ani na apartment or Airbnb kay kuan guys 16. Tapos kami kay 6 naman mi. So if you want to just chill and relax and kanang magpalayo ka sa kanang samok sa city, ganahan ka na mo ang hanggap og fresh air, perfect kayo ni siya ang Busay Mountain Getaway. Kay para maka-relax ka and makalimot ka for the meantime sa imong mga problema sa city. So yes guys. Hey guys, we're off to Botanical Garden. Yes. Whew! Grabe ka tukason! Kaya pa, pagpatagin na to, sakit ko ako bagtak! Ako sa tiri guys, naka-tire nag-pang-jogging guys. Position nyo. So, bench, pila ka minutes pa daw nito bench? Mga 15 or 20. Kaya ra? Sure, jud he? Masin mag-abot na itong ilong. So, mas nagalist ka gani, ang bagay na yung mask. Muna ang gamit sa mask. Muna sa ganan. Hi guys. Welcome din sa ko ang kuan hacienda. So kini wala ko sad mi plano ani unsa ni namo. Pero kini guys na mi plano dire. Kini sa tibuok pre mo ni nako siyang kuan. Manukan na unsa.
Ay, third wheel ra ko nila. Kuhaan ako tigtudlo. No, love in the sky straight ahead. So dire tapadong. Huh? Oh, malagi. So nakita na nako ang signage sa Botanical Garden ni Dr. Emilio Usmenie. Doon na jud ta. Makita dira, dali. Guys, ganihan ni sila sa gingon duol na. Pero purti pang layo ka guys. Oh. Di ato ra mong gudang kuan sir. Botanical Garden sir. Kita mo nang may tower dira. Ay, tower. Oh my God! Nakakalimutan lang kita! May nagmaoy guys. Clouds got in our way, and so Wait, unsa ba ka dira? Hello mga bay! So nanata diri sa Botanical Garden diri sa Busay. So as you can see here guys, ilang entrance is 100 pesos. Then isa na siya. Waiting sheds or what lang? Kana mga cottage siguro. Mga cottage siguro ni mga 200. Tapos nasa sila yung mga rooms diri guys. Ang check-in day nila kay 7 AM. Yeah, check out kay 7 AM. Okay, so exactly kanang 12 hours, 24 hours. No? Cool nila kay 7 AM to 10 PM. So, what time is it now? 5? So, makaligo pa ta. Tara guys. Muna siya guys, food sa Botanical Garden. So, nasa yung swimming pool diri, nasa yung mga rooms. Ang mga rooms niya kaya ka ng mga tent, ganun more pa yung sana nyo. So, sa mga flowers. Alright mga bay, so namin diri sa Dr. Ivo Botanical Garden. So, nangaligo mi diri. Naligo mi diri guys. Actually, kanang kuan ang ngit-ngit na minabot. So, may na lang makarelax ng gamay sa among pamaol sa pagsaka padong diri. Hopefully na mawagtan na yung mga pamaol, pero maghapon guys. Menta namin ma-hitch unya inid ba saka dito kay oh my gosh, ano ko. Layo kayong kuan guys, tungasunon guys. Oh, sakit kayo. Sakto ra kayo nga panington mo. Kung ganahan mo mag-exercise tapos iguman exercise kay mag-swimming mo. Dire, dito dire bib no. Enjoy sabi guys. See you later. So mga bay, kadiyot ra jud kayo mi diri, pero at least na-experience na mo ang kanindot sa Botanical Garden. So next time mo balik lang mi diri guys kanang dili pangit-ngit. Hey mga bay, so pag-abot pa jud na mo gikan sa Botanical Garden. Grabe, mga pila ta ka minutes na gawon. Mga 25 minutes. 25 minutes? Sa Groy. Sa dyan ni Joel, gyud. Huwag ni bench. Dili, oy Dili na. naman utang mong adto. Gipaggalgal dyan ni dito. Kung yan na, sila nga, di sila maligo. Tanawa, kung siya attire karon. Diba? Naligo na lang mi guys. Naligo na mo. Naligo na mo. Padali na lang ko sa akong ligo dire. Mag-ato ko sa jacuzzi nila. Mag-kuhan ko. Maligo ko dire. Tanawa. Gara! Ganyan ka ba? Hi, perfect guys to relax my bagtap because napamaulan dyan sa Siglakaw rito pa doon sa Botanical Garden. Uy! Nice kayo sa feeling na nagbukal-bukal. Huh? Alright mga bay, ready na mong dinner. So we have here some Hungarian sausage and some gusto pasta o kani red pork ko na ingon si Daniela. Red pork with cheese. Nabalik na siya sila guys. Sangin na ba huy pa na lang dito. Mga sabi. Bug na pa rin mong uyab.
guys, so manami og dinner guys and grabe dili na mo mahurot ang i-serve na pagkaon kay daghan kayo. Napagani. Namin tanan wala nakahurot sa pagkaon. Kay grabe daghan kaya siya ang serving. Nga ang uban guys kay na dito nag-tutorial. Sa diri ang uban, nag-tutorial sad. Busy Hi guys. Unsa man ang feeling dira? Actually, dinindot siya guys. Dili ka mahayan as in. Okay na daw na siya, kaya na siya pang profile pic dito. Oh! Magwapo Miko eh. Dapat sa photoshoot oy. Hello baby. Oh, yo. Jacuzzi yun. Mura nagwaybog na ang tubig daw kay bugnaw ang tubig guys. Napaggas busay. Grabe. Kurang ang tubig. Hits my chest right in the morning, like a warning. Could have slept here for days. I felt your heartbeat, felt your mouth breathe. Hi guys! Manami og wash up guys and mag-watch na kay movie silang soan kay na diri nag-movie na sila. Hi guys! Movie na! Good, Lord. The next morning. Good morning guys! Just woke up and it's already 7:30. They're already preparing our breakfast. So while they're preparing our breakfast guys, maligo na lang midaan kay after here, we will go to the tops and mag-picture mi dito. And yeah. Good morning guys! So how's your sleep? It is so amazing. I slept well. Rise and shine. Rise and shine. Tugnaw? Walay tugnaw? No eh. Grabe. Kansi ko ni nila kag gakpos mo kamo ako unlan ra jud ako magakpos guys. Guys, look at this view guys. Imagine yourself waking up to this view. Hello guys, mayong buntag sa Black Takeover sa akin. Naligo pa man si Madam DC. Ako kuha rin yung kamera kay mga on nalagi mi. Para nana ako mga boss agaw diri. Ma'am. Let's eat. Sir. Lakas maka Yes, we have longanisa, the corned beef with the sign of the cucumber. and Nice. and egg. And egg. Yeah. Wow na ta. So, nag-storya hi meet guys. Among gitan-aw na movie pagabi. Kita may nahadlok na rin. Adlock. Salamat. Tanaw, berting tanaw. Grabe yung tanaw. Grabe mo content, 2 oras eh. Imo ko content, 2 oras ka na eh. Dugay na mo man, dugay na mo. Di mo trending ah. Alright guys, nag-impake na mi guys. Kaya mo check out na mi. Already na ka baby? Yes babe, I'm ready. How's your experience here in Busay Mountain Getaway? Very relaxing guys and nindot sad kayong lugar diri guys. So tanawa ang view dito sa gawas. Makita ni mga city lights, hindi kagabi and sa morning guys, nindot kayo foggy guys and very relaxing guys. Kung gusto mo magtang yung stress, mabook na mo diri and yes, it's worth the price guys kasi kuan guys kanang barato ra kayo. So how's Actually, your di ko ganahan experience mo mo uli. diri? Actually, ko ganahan mo uli. Kaya nice kayo. Ang view, di ba? Ang weather, marag ka ng Cuddle weather. Cuddle weather kayo. So, this is also one of the thing akong ganahan jud basta bukid kay now. Yeah, you get to see the city lights.
Wag tang stress. Bitaw. Ikaw, Bench. Grabe di kayo kay nalingaw mi sa Sigsagit gahapon sa mga movie mara. Yeah. Na-cancel lang ko kay online ra ko ang gapos. Sunod, magdana ka o Dana jud ko guyab kay na zero jud ko ron. Another online din. Online, bring your own online. Nice So, kay guys ikaw, niya ikaw. barato. Perfectan. Ha? Perfectan. So, overall guys, ang mo experience diri, grabe, nice gid ka mo experience diri. So, if you guys want to book Busay Mountain Getaways, just click the link below. I will put the link in the description box below. You can book through Airbnb. They also have Facebook page. You can message them, inquire if they're available on your preferred date. Well, highly recommended here, guys. Check out this place if you want to relax and forget your worries in life. Wow! So, muna to siya, guys. And I will end this vlog here. Hope you guys enjoyed this video, by the way. And also, guys, make sure to follow our Facebook page. That's Proud Bisayabay. And we also have YouTube account. That's Proud Bisayabay TV. So, muna to siya, guys. Thank you so much for watching. Bye! Bye!